A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Magandang tanghali mga kababayan, mga magsasaka ng Central Luzon at buong Luzon, hindi na lang Northern Luzon at sa mga nakatutok ngayong tanghali. Magandang tanghali, araw ng Thursday at bukas ay thank God it's Friday na naman. Kaya naman dito sa ating programang I Agree, magbibigay ako ng iba't ibang impormasyon at mga balita tungkol sa agrikultura. Makakasama niyo po sa 30 minutos na programa Charles Limon ngayong tanghali. Yan. Happy lunch sa mga kababayan natin. Ano bang ulam? Di ba? Oo, sana naman baka mabigyan nyo lang naman ako ng inyong mga ulam. Yung iba dyan, masarap siguro sinabawan. Yung iba naman, sarsyado. Naku, sarap naman yan. Well, kahit ano pa mang pagkain, ang inyong pananghalian ngayon, naku, mas masarap yan kapag sasaluhan nyo ko sa aking programa ngayong tanghali kung saan ibibigay ko yung iba't ibang latest na chika tungkol ho sa agrikultura at para na rin matuto tayo kung paano nga ba yung mga tamang yung mga dapat gawin sa pagtatanim at pag-aalaga ng hayop at kung ano-ano pa, di ba? Samut-sari yung ating pwedeng matutunan sa ating programang ito. Yan. Pero ang bago ang lahat, atin munang pasyalan or sa agrikultura, lalong-lalo na dito sa ating bansa. Kasi nga din naman, yung Department of Agriculture, balak hong makipagtulungan sa iba't ibang ahensya para po sa inaasahan nating epekto ng El Nino sa ating bansa. Kasi sinasabi na po ng Pag-asa that by October until November, siguro mga panahon na dyan, Marting na November, baka maapektuhan po yung mga itatanim natin. So ano ba ang plano ho ng Department of Agriculture? Tignan na po natin. So the Department of Agriculture's National El Nino Team or DANENT convened partner agencies from the Food Security Group under the National El Nino Team of the National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRMC for its first interagency meeting to discuss the actions taken and plans of the member agencies. So yung iba't ibang field operation services and directors ng i-share ko lang si dating secretary na si Manny Piñol ng Department of the former Secretary of Department of Agriculture. He introduced itong solar irrigation. Ano ba itong solar irrigation? Imbes na gasolina ho para mapatakbo yung makina na magsusup-sup ng tubig, ibubuga niya doon sa mga palayan. Imbes na gasolina, solar panel. Di ba? Oo. So yun nga lang, kailangan yan ng funding. If ganon ulit yung magiging action natin dito ho sa darating na El Nino. Kasi dito naman sa Baguio City, pinag-iisipan ng Baguio Water District na magtayo nitong mga rain farm or itong mga catchment, yung mga basin or rain catching basins, mga ganon ang pinakamalaki is matatagpuan dyan sa Santo Tomas. So yun we hope na hindi sana makaapekto ng malaki itong epekto ng itong El Nino kasi nga din naman kung titingnan mo, meron at bukas pa rin naman yung ating importasyon ng bigas. So with the ito pong importasyon ng bigas, open siya ngayon. Yun nga lang, ang problema, kikita ba yung mga magsasaka natin kung lahat ng kanin o lahat ng bigas na ating binibili ay galing sa ibang bansa?
Yun yung question ngayon, ano. So I hope na tututukan talaga to ng DA, at sana naman yung ating mga magsasaka magpatulong lang ho tayo sa Department of Agriculture o sa iba't ibang mga ahensya para ho mabigyan tayo ng tulong kung sakaling narito na yung epekto ng El Nino. Alright. And akyat naman tayo mula po dito, ano, sa Cordillera. Akyat tayo sa pinakabandang dulo ng rehiyon dyan ho sa probinsya ng Apayao. Kasi nga din naman, itong mga livestock farmers o yung mga nag-aalaga po ng baka at baboy at iba't iba pa dyan ho sa probinsya ng Apayao, nag-aral ho sila, ano, in terms of ruminant production. So the province of Apayao is training livestock farmers to enhance their knowledge and skills sa pag-aalaga po ng baka at saka kalabaw para po sa karne, for meat and milk production. So ngayong buwan ng Hunyo, aabot po sa 4 na po ang mga livestock farmers ang nag-enroll para sa Farmer Livestock School. So dito po matututunan na maigi ng mga magsasaka kung ano po yung mga iba't ibang techniques na pwedeng gamitin sa pag-aalaga ng baka at kalabaw, at para na nga din naman kumita masyado sa perspective ko lang, ano, kasi ginagamit yan sa pagtatanim. Oo. Kapag may kalabaw ka noon, sabi ng lolo ko, kapag may kalabaw ka, maswerte ka. Kasi yung ibang mga magsasaka sa amin doon sa Ilocos Sur, hiramin yung baka, bulodok man tapanak lang agtalon, bulodok man tapang kulang isagana dadjay pagtalunan mi tani pa umayon ti pa nagtutudo or ihahanda daw nila yung lupa na pagtatamnan. Kasi nga din naman ngayon may mga cooperatives, ano, dito sa ating bansa na mayroong binibigay na mga traktor. Ang issue lang doon is ikaw maglalagay ng gasolina, hiramin mo, pwede na. O, yun. O, ganon. So, at least naghihiraman ng mga traktor yung iba't ibang farmer cooperatives para nga din naman hindi na sila maghanap ng kalabaw. Siguro itong kalabaw, baka pwede nang katayin siguro. Pero malaki pa rin ho ang ambag ng mga kalabaw sa ating pagsasaka, 'di ba? Lalong-lalo na yung mga naalala nyo noon, mayroon tayong mga alagang kalabaw, 'di ba? Sila yung humihila nung mga inani nating bigas or kung ano pa naman 'yan, 'di ba? Nakakamiss nung Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon.
Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Oras po natin, alas 12:45 ng tanghali. Nagbabalik pa rin ho ang ating programang I Agree at makakasama nyo pa rin Charles Limon. At bago ang lahat, makibalita muna tayo no, sa presyo ng gulay dito ho sa ating Benguet, dito sa probinsya ng Benguet. Especially dyan sa bayan ng La Trinidad. Kumusta na ba ang presyo ngayon ng gulay? May pagtaas ba? May pagbababa? Naku, aalamin natin yan. Kasi nga din naman, as of June 8, 2023, araw ng Thursday, as of 10 a.m., ang presyo po ng cabbage Wonder Ball, first class, 30 to 35 pesos, second class, 15 to 20 pesos. Ang Chinese cabbage medium, 18 to 21 pesos, habang ang big is 18 to 20 pesos, half moon, 15 to 17 pesos. Ang potato granola, jumbo, 57 pesos, SXL 50 to 55 pesos, XL 40 to 48 pesos, 3X is 35 to 40 pesos, habang ang extra is 25 to 30 pesos. Ang potato marble is 22 to 23 pesos. Ang potato LBR SXL 45 to 50 pesos. Ang XL 40 to 47 pesos. Ang carrots big 11 to 18 pesos. Ang ML is 5 pesos, medium 1 to 2 pesos, at ang lumpia 1 peso. Ang broccoli po trimmed is 40 to 130 pesos. Untrimmed is 30 to 55 pesos. Ang cauliflower good 20 to 30 pesos. Ang semi is 3 to 5 pesos. Ang sayote first class 17 to 18 pesos. Second class 5 to 6 pesos. Ang onion leeks 35 to 45 pesos. Lemon green lemon is 30 to 40 pesos, habang ang yellow lemon is 30 to 60 pesos, habang ang celery 50 to 65 pesos. Ang sugar beets semi to good is 35 to 60 pesos. Ang cucumber 40 to 50 pesos. Ang parsley 50 to 60 pesos. Red cabbage 10 to 20 pesos. Ang California bell pepper greenhouse big is 70 to 80 pesos, habang ang California bell pepper open field is 40 to 50 pesos, habang ang Sultan bell pepper big is 40 to 45 pesos, habang ang Dongsing bell pepper green is 40 to 50 pesos, at red is 20 to 30 pesos. Ang presyong yan ay galing po sa Repawoka, Kakadkadaan, Cordillera Trading Post, Vegetable Traders Association, at iba pa pong individual market facilitators dyan po sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Yan yung mga presyo. Oo. Si Aling maliit, ready nang mamili ng gulay. Anong lulutuin mo mamaya? Sige nga, patikim nga mamaya kung anong lulutuin mo, no? And so far, yan ho, no? Yung latest prices. Depende pa rin po yan, ano? Pwedeng mag-iba yung presyo, but yung presyong yan is as of 10. Nauna na or yumauna. Happy best friend pa rin sa inyo dyan sa langit. Mananatili kayo sa aming mga puso. Yan yung mga best friend talaga. No? Mananatili at mananatili pa rin. Hindi sila mawawala. Kasi nga din naman nagmarka sila. It's either good or it's either bad. Pero naging best friend mo sila, 'di ba? Meron nga yung mga dating magkaaway naging mag-best friend, naging close sila, dating magkaaway magkaibigan na. 'Yon, 'di ba? Makakahanap tayo at makakahanap ng mga best friend saan man tayo mapadpad. Kaya naman sa aking best friend alam nyo na, kilala nyo na. Kilala nyo mga sarili nyo. Ayan, happy viewing sa inyong lahat. Ayan, yan muna yung latest presyo ng ating gulay dyan po sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Magbabalik po ang ating programang I Agree.
angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. At nagbabalik po ang ating programang I Agree ngayong tanghalaka sa gatas para hindi daw mapanis. Sabi ko naman may iba pang paraan. Pwede pa namang i-ref. Bakit mo lalagyan ng palaka? Pero yun lang, hindi lang ako makaget over doon kahapon. Pero itong ating Agree ka ba for today, alam nyo ba na ang mga baboy ay hindi raw nagpapawis? Uy, totoo ba to? Parang hindi ako naniniwala dito. Ay, hindi ikaw, Beauty. Balik ka muna sa kwadra mo. Hindi ikaw. Baboy ang usapan natin ngayon. Yes, I understand, dear. Balik ka muna. Ang ating pag-uusapan ngayon ay baboy ho. Kasi ang mga baboy daw hindi nagpapawis. Alamin natin. Sweating like a pig is another misleading and commonly used phrase since pigs can't sweat. Hindi raw sila nagpapawis. Sige, alamin nga natin bakit. Pigs don't have any sweat glands, so they roll around and sleep in mud and swim in water to keep cool. A bonus to rolling in mud, it helps keep a big pig skin. So, dito sa mga baboy, di ba napansin nyo, madungis kung minsan or gusto nilang magliwaliw kung sa kanilang mga alam nyo na. Or gusto nila ng putik kasi din daw pala, wala silang sweat glands. Oo. So the only way para po malamigan yung kanilang sarili is kapag pinapaliguan sila, 'di ba? Gustong-gusto nila yung tubig kung minsan, or pag may makita silang mga putik, doon sila mag-roll over kasi parang ang nangyayari doon kapag na-cover nila yung sarili nila ng putik, it acts like a sunscreen. Kala mo ikaw lang may skincare, pati baboy din meron. So at least doon daw nila na papalamig yung kanilang katawan. Ikaw may skincare ka ba? Ayan, tinalo ka na ng baboy, may skincare na siya. And lastly, usapin pa rin baboy ito, mother pigs sing to their babies. Kinakantahan daw ng mga inahin yung kanilang mga biik. Alamin nga natin. This is one of the sweetest facts about pigs. Mother pigs sing to their babies while nursing. Newborn piglets learn to run towards their mother. Voices and pigs constantly communicate with each other. They have more than 20 distinct grunts and squeals that have been identified and range from expressing